ayang araw guys! So, it's the weekend again today and we're gonna be doing some gardening ngayong weekend. So, what I'm gonna do is I'm gonna buy plants para sa aming roof deck. So, we need outdoor plants. So, nandito ako sa garden ngayon sa Marikina, kung saan napuntahan ko na siya dati, but I think they have new plants. So, let's check it out. So, we're here sa garden na pinuntahan na natin, just right near Saints ko. Ayan. And I'm here with Zion. Hola. Hola, ninyo. So, ayan. So, dito siya sa Nara Street, corner Malipaho. Ayan. So, doon lang, banda yung Saints ko, Marikina, and then just right on, you know, dito sa tawid niya, yung Marikina Heights na Barangay Hall. Ayan. So, let's check out the new plants that they have. We're here again sa garden kasi naghahanap ako ng outdoor plants. Tingnan ko nga. Gusto ko ng rubber tree. Ito, meron din ako nito. Tapos maraming pots. Magkano nga ito kuya yung xoxo? 900. Ito. 1.2. Tapos ito. Kinarabay ito. 1.5. 1.5 tas black prince 1,000. Pero pwede na rin mura eh. Pero yung maliit magkano? Pag maliit lang. Kahit yung kasing laki nung ito. Hala! Kayo mo, 1,000 lang. O, ibig sabihin may tumutubong halaman, maganda. Ayan. Kuya, maganda to. Ano to? Hala, galing pala sa ilalim. Ano ba yan? Ay, para sa diabetes. Insulin plant. Ito, ang dami ditong rubber tree. Ito yung 1.5. Tapos ito yung black prince. Ba't mas mura yung black prince, no? Tapos itong ganito, magkano to? Malaking peace lily. Dapat ba nasa shade? Bakit yung sa akin hindi naman nagkakaroon ng bulaklak? Tapos yung mga silum nyo, 300 to, kung depende kung gaano kataas. 370. Ito iba pa to eh, no kuya? Ibang aglaw nima to eh. Magkano yung ganito? Ah! Ito ba? Parang mas mahal yata yung ganito dapat eh. Pero dapat lahat yan sa lilim lang. Hindi siya pwede maarawan. Ang dami nilang soksum. Yan lahat yan soksum yun, di ba? Tapos ito po. Ito ayoko na nito kasi gumagapang. Binibenta nyo rin kuya yung bamboo. Tapos pwede yung ilagay sa paso. Saan? Sensation plant 500, 370 ang set.
So, 350. Pangalan to ah. Tapos bumili din ako ng loam soil. It's 80 pesos. Meron silang malaking yuca. 2,000 yata. 2,000. Ayan, gusto ko talaga to. Mahal naman kasi 900, di ba kuya? Ito. Ito yung nakuha ko. So, maki. So, 300 each. Pero binigay sa akin ng 250 each. And then, Eugenia ba yan? Eugenia, 200 each. And then, 5 fingers or 7 fingers. And then, Cara and San Francisco. So, I got lang mga normal na plants. Yung common. Kasi, para hindi masyadong masakit. Sa arawan kasi. For the arawan. For, under the sun. Tapos ito, I like this. This is 900 pesos daw. Kalimutan ko na yung pangalan. Pero ang ganda. Bigay ko lang kay kuya. Wait lang. Buksan lang natin si Jordan. Ayan. So, 1,440 lahat including the loam soil. That's it guys for today's weekend vlog. So if you enjoyed today's garden tour, please like and share this video. And also please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para palagi kayong updated if I have a new video upload. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye!